Matapos ang 3 dekada ng pagsasama-sama ng iba't ibang industriya at ideya, nagbabalik ang Cebu Business Month 2026 na may mas malinaw na layunin, ang pagtutulungan tungo sa konkretong paglago ng mga negosyo sa Cebu. Alamin ang detalye mula kay Jim Rabiosa. Sa loob ng 30 taon, ang Cebu Business Month o CBM ay nagsilbing higit pa sa isang serye ng mga aktibidad. Isa itong mahalagang plataforma na nagdurugtong sa mga tao, negosyo at oportunidad. Ngayong 2026, ipinagpapatuloy ito ng Cebu Chamber of Commerce and Industry o CCCI sa ilalim ng temang Padayon Cebu na sumasalamin sa kahalagahan ng tuloy-tuloy na kooperasyon at sama-samang pagunlad. Ngayong taon, mas malinaw at mas detalyado ang direksyon ng Cebu Business Month 2026. Sa loob ng 2 buwan, layunin nitong hindi lamang pagsamahin ang iba't ibang sektor, kundi gawing aksyon ang mga ideya at gawing konkretong resulta ang mga talakayan. Lalahukan ito ng mga negosyo, MSMEs, startups, creatives at kabataan bilang bahagi na mas pinalawak na kolaborasyon. Ayon kay Brian Yap, overall chairman ng Cebu Business Month 2026, mahirap tukuyin ang iisang tampok ng selebrasyon. Ngunit malinaw anya na ang lumalalim na kolaborasyon ang nangingibabaw ngayong taon, lalo na sa pagkakaisa ng 4 na business chambers sa Cebu at mga katuwang mula sa iba't ibang lugar. I think hard to say the highlight. I think the most highlighted siguro is really we see really more people working together yun. As mentioned nga, all 4 chambers are working together, even outside Cebu. We're working with more partners. There's something to doing these partners from Manila. You see a lot of the younger generation also getting involved, working with the province and Cebu City as well. So it's really the partnerships good ang highlight good this year yun. I think each of the event manggod will really have their own value and contribution into the transformation of Cebu yun. Binigyang diin niya ang pagdami ng kabataang profesional na aktibong nakikilahok at nakikipagtulungan sa pamalaang panlungsod at panlalawigan. Dagdag pa niya, bawat aktibidad ng CBM ay may mahalagang ambag sa patuloy na pag-unlad ng Cebu. Isa sa mga inaabangang tampok ay ang pagbabalik ng isang malaking pagtitipon sa larangan ng advertising na tatawaging Philippine Advertising Conference, kung saan inaasahang dadalo ang 500 hanggat 1,000 kalahok. Ad Congress has always been in Cebu before. There's also something that we want to bring back. So, but we're not going to call it Ad Congress. We're calling it Philippine Advertising Conference. We're expecting about between 500 to 1,000 people. So we're bringing in the expert people from Unilever, from YouTube, from TikTok. And a lot of the brands and agencies are also going to come to Cebu. Hopefully, it really does bring back regional travel and more MICE business for us. Kabilang sa mga tampok na aktibidad ang grand opening sa Mayo 22 sa SM Seaside City, Cebu. Susundan ito ng Bicon 2026 sa Mactan, Newtown na magpapakita ng paglago ng digital content industry, kung saan inaasahang dadalo ang 20,000 hanggang 25,000 katao sa isang beachside na selebrasyon. Isasagawa rin ang iba pang aktibidad tulad ng Investment and Entrepreneurship Summit, Technology and Innovation Forum, Tourism and MICE Summit, Business in Golf Tournament, Good Design, Good Business Summit, Youth Summit at Consumer Expo. Magtatapos ang serye sa Grand Chamber Awards bilang pagkilala sa mga individual at organisasyong may ambag sa ekonomiya ng Cebu. Nagsimula ang CBM noong 1991 bilang Cebu Business Day, lumawak bilang isang linggong selebrasyon at kalaunan ay idineklara bilang Cebu Business Month noong 1996 sa pamamagitan ng Presidential Proclamation No. 748. Mula noon, patuloy itong umunlad kasabay ng pagbabago ng mundo ng negosyo. Samantala, binigyang diin ni Regan Rix King, Pangulo ng Cebu Chamber of Commerce and Industry, na ang pagkakaisa ng iba't ibang business chambers sa Cebu ang susi upang makahikayat ng mas maraming mamumuhunan at matugunan ang mga hamong pang-ekonomiya. It's very important that we move as one, united ang tanan mga chambers, because in the end of the day, we are just promoting one Cebu. If we go there as one,
it creates a strong message that wherever these people come in Cebu, they will not be confused, because in the end of the day, if they approach Cebu Chamber, if they approach Mandawi Chamber, if they approach Talisa Chamber, they get a unified support from every Cebuanos. Dagdag pa ni King, kabiyang sa mga isyong kinakaharap ang pagtaas ng presyo ng langis at kahirapan. Anya, hindi lamang ito pag-uusapan sa CBM 2026, kundi magsisilbi rin itong lunsaran ng mga solusyon sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga negosyante. Yes, it's always been a part, because CBM is all about solutions to every challenges. So that's the reason why we encourage CBM that to be a melting pot of ideas on how we will be able to surpass all these challenges. It is a convention, it is a convergence of every entrepreneur to sit down and say, roll up our sleeves and say, how do we solve these challenges together? Ipinapakita ng CBM ang mas malinaw na direksyon para sa komunidad ng negosyo sa Cebu. Isang hakbang hindi lamang sa pagpapatuloy, kundi sa pagpapabuti ng pagunlad. Ang Badayan Cebu ay nagsisilbing paalala at panawagan sa lahat na magtulungan tungo sa mas matatag na kinabukasan. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Reviosa, SMNA News.